Hello, Tadyahaw. Maglalaba tayo ngayon. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-operate ng bagong washing machine yan. Pinili ni Badang. Ayan siya, oh. Pati ba naman ang washing machine touch screen din. Toshiba. Ito siya. I-on natin. On siya. Ayan, on siya. Naka-on na siya. Ito siya. Wash. Ito, wash and dry. Ito, dry lang siya. Tapos, ito yung yung lagay ng sabon. Liquid siya. Tapos dito, dishwashing. Fabric conditioner. Yan siya. Close na siya. Tapos, nagamitin natin ngayon is wash and dry. Ito siya. Yan. Ito siya. Standard lang to siya. Ito mo nag-click. Standard. Tapos, ito 60 minutes. 1 oras lang siya. Tapos, ito siya. Pag naglinis ka sa loob. Tapos ito siya, basahan daw ito. Para sa basahan daw ito. Bali dito mo lang din i-adjust. Ayan. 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 Ayan ito. Adjust mo siya. Balik na doon. Standard lang. Asa na yung standard? Ayun. Balik na siya sa standard siya. Ito yung para sa basahan. Ito yung kung ano lang daw yung mga ano ba yun? Yung hindi lang masyadong light lang siya na paglaba. Ito siya daw. Tapos ito yung sa basahan. Tapos ito nakalimutan ko na. Ay, mali. Ito pala yung dirty. Yung maduming-madumi daw. Ito siya. 60 minutes. Tapos ito yung maduming-madumi. Ang damit. Tapos ito siya, lang siya ng kung yung light lang daw na paglaba. Tapos ito, para sa basahan. Tapos ito panlinis. Tapos dito, ilaw. Ayan, may ilaw na siya sa loob. Ayan. Tapos, kung gusto mo wash, ito lang siya. Wash lang yan. Tapos, wash and dry. Standard pa rin siya, oh. Tapos, kung gusto mo ng dry, ito na rin siya. Kaya, ang gamitin natin is wash and dry. Kasi mga towel yan, eh. Tapos, i-on na natin. Nalagyan ko na ng nalagyan ko na ng soup. Nalagyan ko na ng sabon. Nalagyan ko na din ng fabric conditioner. Ayan. Mag-umpisa na tayo. I-on na natin. Ooh. It's moving. Ayan o, naka-standard lang siya. Okay na siya. Umiikot na siya. Ayan. Kailangan natin. Kaso lang, no need. Kasi araw naman eh. Okay na siya. Ayan na siya. Tapos mamaya, pagtapos na siya, nag-o-off naman siya ng kusa, pero matagal. Ang gagawin mo, i-off mo lang siya, kasi ito yung off. Off ito. I-off mo lang siya, tapos i-open mo siya ulit, tsaka mo siya dito buksan.
Yan. Pero pagka ano naman, siguro mga 20 minutes, kusa naman siya na ano, kusa naman siyang namamatay or pwede mo na siyang i-open. Pero pag nagmamadali ka, ito na gawin mo. I-off mo muna siya. Tapos, i-open mo siya. Tsaka bubuksan dito. Okay, yan na po. Bye-bye. Sana may bago akong kaalaman na ibigay sa inyo. Salamat. Salamat sa panonood. Bye-bye po. Babush.